Guys, ang ituturo ko sa inyo ngayon is kung paano palambutin tong trigger pull. Sa akin medyo clear. Medyo matigas siya. Ngayon, ituturo ko kung paano palambutin ang trigger pull ng 1911 na Commander size NP27. Ito po. Yan po. Isa na natin. Baklasin muna natin. Ayun na, baklas ko na. Ito po yung trabaho niya. Ganyan po. Ganyan. Ganyan na. Pagagano. Kailangan natin i-polish konti ito. Polish din natin to. Ito. Dito. Polish din natin to para madulas. Yan. Tapos medyo ito. Kailangan medyo pantayin natin. Tapos itong para edge niya. Edge dito. Dito din. Tsaka to medyo i-polish natin ito konti para madulas siya. Ganito po kasi yan. Nakaganyan kasi ito. Ito ba yung nakaganyan? Ito i-polish to konti para madulas. Kasi yan. Tara, isa natin. Gamit tayo ng maliit na panghasa. Pantayin natin yan. Dapat pantayan. Ganyan.
gumaan siya. Yun guys, nabuo ko na siya ngayon. In fairness, lumambot siya. Lumambot yung trigger ko konti. Kasi kung ayos ko tong trigger na to sa Gunsmith, 1,500 ang rate nila. So kung kagaya ko na wala akong nagtitipid or wala akong pambayad, DIY ko na lang siya. Wala nga lang akong gauge, pero yung panukat ng kung ilang pounds. Pero para sa akin, naging magaan siya. Mas madali siyang kalabitin konti. Yan lang guys. Yun lang yung paraan ko para medyo lumambot ang aking trigger. Yung P27 po ito, 1911 commander size. Maliit lang ho siya. Halos kasing ano lang, halos kasing ano lang sila ng cellphone ko. Maliit lang ho. Tamang pang carry lang. Kaya ganyan na lang, sana may natutunan kayo sa aking DIY na pagpapalambot ng yung trigger natin. Guys, huwag kalimutan din mag-subscribe sa aking channel at pakihit na rin yung bell button para ma-update kayo pag may mga bago akong tutorial. Yan po.